Hi guys, so now I will teach you how to use the streamyard. So now let's go to Google Chrome. Then search the streamyard.com. Log in your account. Streamyard.com. Okay. Put your email, then get login code. The login code will send to your, of course, Gmail. Nasaan ang Gmail ko? So my code is 574354. 574354. 574354. 574354. Log in. Then sunod? Create broadcast. Then ano ba sunod? Choose one ano tawag dito? Ang bobo ko. Tagalogin ko na lang pumili ng ng ito ng kung sa Facebook or sa YouTube. Ayan, I will choose the YouTube. YouTube. Kailangan pala naka-desktop site. Ayan, desktop site. Para mabasa mo yung mga comments. So, create broadcast. There. Ouch, title. Walang title. Create broadcast. Okay. Enter broadcast studio. Then from the upper side, right side, there's a go live. Click niyo yung go live. Ulit. Yan. So, para makapasok ka sa yung video mo, click mo to. Ito mo sa baba na to. Ayan. Ang pangit ko. Ayan na. Ayan. So, I'm live now, guys. Pabush. Ito pala. Para makita nyo yung comments. Hello! Wilma and Inday. Nag-tutorial ako First two. Ayan, pumasok na po si Inday. Una si Wilma and next si Inday. Ano pa ba? Ayan, pwede nyo pong i-off yung camera. Like this, sa bandang baba. Merong stop cam, merong mute. Ayan. Gusto nyo patayin yung cam, stop cam. Ayan, wala akong picture. At buksan na natin. Ayan, ang ganda ko. Nag-tutorial ako. Sorry. Ayan na pala kayo. Ba't kayo pumasok? Tutorial ako Kaloka tong mga baklang to. Ayan. So guys, sana may natutunan kayo sa tutorial ko kasi ako wala. Ouch! Bye!